Tinatayang nasa 20,000 ang nakisaya sa libreng post-birthday concert ni Governor Luigi Villapuerte sa Nabua Central Pilot School noong weekend. Bahagi pa rin ng pasasalamat ang konsyerto sa patuloy na suporta ng mga taga-Nabua at ringkunada kay Governor Luigi. Sabi ko, gusto ko dito sa Nabua i-celebrate ang lugar kung saan ako pinakamalaki na panalo, boto dito po sa Banwaan, Nabua. Kaya ako nagduwang isip kung saan ko ipapa-concert kung dahil dito sa Nabua, kung dahil dito sa Ringkunada. Palakpak man tayo dyan. Sulit ang performance ng mga bandang Verb, Cuatro Cantos, 647 at Mayonnaise na kinanta ang pinasikat nilang Jopay. Nakiisa sa okasyon si 5th District Congressman Migs Villapuerte, 1st District Congressman Jory Horibata, Nabua Mayor First Simbulan, Vice Governor Sal Fortuno Jr. at iba pang lokal na opisyal ng probinsya. Si Hermano, mga ng mga panahon, inspirado. Di ko isip yung taon, no? Isip ninyo? Inspirado, ganado, dedicado, in love. Happy birthday, bro! More power, more peace, love, and happiness. Dahil alam ko po talaga buong Camarines Sur umaasa sa napakaganda mong kaisipan at plano para sa probinsya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Nakisama naman ang panahon kaya na-enjoy lalo na ng magbabarkada ang konsyerto. Hello Gov! Happy birthday! Salamat sa ngunya na event. Kami mga taga Nabua talagang naugma. Salamat po! Birthday ni Bob! Masaya ang Nabua! Thank you, Gov! Happy birthday, Gov! I love you, Gov! Salamat, I love you too. Simple sa na objective ko. Imbes na ako makakuha ng regalo, gusto ko ako magtaon ng regalo kaugmahan sa enterong probinsya. Jan Amador, CSN.